dyan, binibilang mo yung saging kung magkasya ba sa amin. Ilang peraso ka dyan. Marami. More than ano? Malalaki. Diyan lang. Hindi man ilan. Wow! Comments. Wow! Pagkasal na siya. Ako mismo? Galing! Ako yan, malamang. Nakaligyan ako dyan. Profile. Ang gamit mo. Matagal pala magtanggal ng balakid. Wow! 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 Galing! Ring, dami mo na ini. Dami account. Okay, ito na. Sa post mo lang sabihin mo. Galing!
Wow! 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 Paano ko mabigyan jacket ko? Hindi mo na jacket na yung wakit ko. Wow! Galing! Wow! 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 Galing! Wow! Ganon! E di ikaw na. Ganon! Galing! Wow! Ganon! Wow! Galing! Wow! Galing! Wow! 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 Ano ko na yan? Isang ko na? Yung basis sa salabayan kami. Kasi, nagpalipad sa kanila. Wow! Testing mo lang. Ano na lang yan. Started try mo lang. Wow! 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 Ganon!
Wow! Gawin ko to. Kabaharan ako sa ginagawa ko. Wow! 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 Tapos pamagin ko. Bakit ko na nagdara dito ka na? Violet. Ay, sarap naman ba yun? Kasi balik na naman. Pwede. Wow! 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 Amling, sinabayan kita din. Galing! Wow! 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 Galing! Wow! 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 Galing! Wow! Ganon! E di ikaw na. Ganon! Galing!
Wow! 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 Kasi uuugas ko. Balik na ulit. Wow! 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 Baka daw yung Ganon! Ganon! Wow! Wow! Galing!
mag-open kayo. Wow! Galing! Wow! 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 Ha? Dilo, boy. Dilo. Makamay, Wow! Galing! Wow! Ganon! E di ikaw na. Ganon! Galing! Wow! Ganon! Wow! Galing! Wow! Galing! Wow! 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 Kanya yan. Kumalang yan. Ha? Kumalang yan. Wow! Yeah, yun lang ako. Wow! Sa feedback. Wow! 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 Pero gusto ko tayo sa video doon sa YouTube, ito iba na dalawa. Ibang Thanksgiving. Wow! Meron pala sa Netflix. Netflix yan? Wow! Ano ba pinag-feedback? Send mo yun. Sunod yung tawag. Wow! Wow! Ganon!
Wow! Galing! Wow! Wow! Sa Philippines, pag wala, mas pangko. Wow! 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 Ganon! Ganon! Wow! Wow! Galing! Okay. Wow! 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 Pumpkin. Stampede. Ito, araw ba? Ito, kasuhan ko yung nagkagawa pa. Kaya nagkaroon ka ng Itong lalaki na nakajakit sa loob. Gawat di po isa piningi. Kapatalan ng kasi nasa loob. Di pa man kayo open. Nainis mo sila mag-iwan. Wow! Wow!
lang kapag kinano lang. Wow! Kasi nag-smile lang lang. Galing! Wow! Grabe na. Hey, bagal ka mag... Gander! E di ikaw na. Gander! Galing! Wow! Gander! Hindi na sana kay itong ano, lalaki ng agaw kung hindi ka po yung nagsabing open na si Dave. Wow! Galing! Wow! Galing! Wow! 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 Wow!
Yung sa balkon. Hmm? Yung nag-bus balkon. Street police ito. Ano na ba? Wow! Galing! Ang tindo. Wow! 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 Galing! Wow! Galing! Eh di ikaw na. Galing! Galing! Avocado, kiwi. Yung mga ganyan. Alam ko ano siya. Wow! Banana. Galing! Kalibo, hindi masyado. Patusok at kanina naman ako sinasabi. Kamuk ko. Patusok? Minsan. Lagi na sa tulo. Hindi ba patusok? Mga sa may dinirik na 35. Patusok. Patusok. Sa dugo ba? Galing! Wow! Galing! Wow! 99 lang. Wow! 103. Wow! Ano ito sa gano? Hindi nung kapakabalan mo. Baka isip ko baka sa maba sa Wow! lalagay mo na ba? Hindi na lang normal. Wow! Ano ito? Sabi ko yung babae, parang yan. Bit mo sa mga, bit mo sa mga. Wow! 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 Ang baka niya, siyempre ito rin. Kaya ito kan siya. Lagpas 110. Hindi, kumpira ito. Ito lang mabasa ito. Iba na lang ang lupus mo sa ano pa mo. Diba naman talaga na yun. Sabi ko, Para gusto dito. ko talaga ikaw kung kaya boss ito. Wow! Sabi ko sa sabi ko. Ikan parang alam ko kung yung sugar mo. Wow! Kita niya kung kaya. Wala nang gano'n. Wow! Wow! Sa kaunti ka. Sa pagkakas. Wow! Galing! Wow! Galing!
Wow! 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 The nurse! The nurse! Hmm? Maraming taong naman. Hindi sabi mo nagbabantay dito. May allergy ka na ulit. Balaw. Wow! Di ba ganun ako kasi di pa rin kinakula kayo allergy. Nagkaroon ako. Galing! Susulit Talaga, na. allergy pag ang sakit ang mga sugar. Wow! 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 Kain tayo guys. Kapanin ko doon ng pangit. Wow! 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 Hmm. Kawat naman yan. Ha? Diba kung kawat yan? Oh, nakasamin na ako. Hindi ako nag-wash na. Wow! Galing! Wow! Wow!
3 months pa po kung kakain ng kain. Hmm? 3 months. Adios, ito yun. Wow! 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 Guys, hindi natin sa diri kang ano. Ano ba yun? Yung itong grocery. Ha? Yung naginda? Good nurse! Wow! Sige, doon kilo. Wow! Baka yun ko yun. Galing! Will be niya dako nga ng biktima. Di lamang ibos yung post. Wow! Wow! Wala sa passport. Wow! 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 Alam ko ba nila ako sa kagadan sa amin? Ako. Wow! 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 Hindi ko sa iya pa. Pero ako hindi sa iya. Ayaw ko ka. Hindi ko rin kumain. Sinilas. Hmm? Ano sinilas siya ako? Ako na gano'n. Sipos. Wow! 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 Ako. Galing! Ano siya akong panimisa? Sabi mo, sa Ito lang na siya. Para sa kailangan. bakit sa'yo? Galing! Ito, ito, ito. Ito ang gusto ko.
yung mga... Trace, yung nagsasend, nagpa-post yung picture sa Instagram. Parang sila nagtatrace yung iba. Wow! Nagtatrace pa nila din. Galing! Wow! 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 Pagwara dahil sa pagkakabawa yung gusto nila. Baka daw na ano ba? Everything Makina. goes Pagwara lang dahil sa... Galing! Galing! Hindi naman dumag siya din ng paglandaman pa. Sa ribot sa mata. Wow! Galing! Baka matakot ng gusto. Sabi ni Papa, sorry kay Papa, mag-ano man kita lumamas sa sabi ano. Wala, parang ano lang, pagkirama eh. Para mag-trip sa kanang Sa bagay. dilaw pa rin doon nag-living. Living nga ning day nag-ano. Sige, doon ka, tangaling, dito naman kamuhon ka. Baliw! Nag-comments ka din, mata-mata. Wala na niya. Saan ba din live? Ano pala? Wow! Galing! Wow! Galing! Wow! Wow! Wow!
Wow! Wow! Galing! Galing! Wow! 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 Galing! Wow! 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 Galing! Wow! Ganon! E di ikaw na! Ganon! Galing! Wow! Ganon! Saro-saro lang.
Kumbaga, nagtulog siya na ano niya, yung paan niya. Discipline. Discipline. Galing! Wow!
Wow! Galing! Wow! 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 Galing! Wow! Ganon! E di ikaw na. Ganon! Galing! Wow! Ganon! Ang nangyaranas ito. Contact lens. Kabutoy urig. Dad. Gulat si Kabutoy urig. Wow! Galing! Kasi si dad niya. Wow! Kahit siton. Kahit sit. Galing! Wow! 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 O yan, nag-ginatangin yan sa gilid.
babae. So lang ko, lalaki lang. Tayo, uri di lang injury mo, hindi nakakalakaw ka ka. Wow! Uy, bato. Dapat sa nagagapon ko sa 911 habang nag-jump ka mo. Wow! Naku na to yun yung mga. Wow! Wow! Nadakot pa pala sa babae. Ganda! Ganda! Wow! Yes, bakit buhay ko ngayon? Yung lapot sa babae. Yung negro. Wow! Mga tulala na lang tayo. Galing! Mutlak na sono. Na-tranquilizer. Dati ka pa namang pulis. Kumakainin na rin. Ano tayo? Wow! Wow! babae, si babae. Ito ang si Ryan. Ako maninito, tama ka ba ini? Ha? Ako maninito, tama ka ba? Ano na? Oo na. Wow! Wow!
pala. Kaya sa mas nakatuloy. Wow! Galing! Wow! Ganon! Sabihin, baka yun yung Paano kayo hindi nagpupunta? Ganon! Galing! Si Dominic. Bulag na may bumba. Ano kami mga fire arms sila mga pastas nila. Flash bomb pa din yan. Ganon! Kapalo. Nalala. Lutuin ka na. Sa lamisa. Siyang lechon. Lutuin ka, te. May ano nga yan. Uy, ulan ka, te, sauce. Kakaiba, walang trip kayo niya. Salad. Payat eh, baka man mataba. Hirap na. Love ka sa ubin mo. Ngayon. Ito gano'n ni Gro. Wow! Galing! Wow! Galing! Wow! Wow! Wow!
malaki times baby. Kaya ano ito. Gander. Iba ako tignan. Sarado mo yun ito. Gander. Wow. Puso ko na lang. Wow. Sila ko na. Hindi. Ako hindi ang magmas. Galing. Sarap ang sa isting-isting. Sila lang. Maglak ako dito. Ang kaya. Nagturo sa dugo. Parang ibang alian. Wow. Wow. Siguro na oh. Wow. Maturo ng dugo. Wow. Kasi, tigtugtugan mo sa dugo. May mga bakas na Wow. patayon. Paslo ka na. Barbecue na lang ako. Galing. Wow. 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 Ikaw mag-tiro eh. Uy, ang palamega. Matalod. Kung kasubago ka pa pag nag-agid dyan, may agihan man sa palano. Matalon, huwag ka nagtanggal ko pang kahoy sa bintana. O tumasarap palang suwagyan doon ano. Kasubago ka pa nakatakas. Ano na? Pagtanggal-tanggal pa siya itong kahoy sa kusina. Kung nagdiretso ka na baga tumalan, kanina pa, nakatulag ka na puta sa forest. Wow. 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 May injection. Galing. Ano? Tulog. Galing. Ako lang mas. Ang tao na bigyan. Uy, kanina nagbumango. Kawara nga, nasusigaw ka din yung tao. Wow. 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 Balik ko. Hanggang dyan lang na yun. Wow. Galing. Wow. Wow.
Wow! Baklas na ka ba? Iba, stepmother mo, mama mo. Nilitsin na. Different grade tayo kung kaya babae siguro ang feeling ko. Wala yun yung Kaya sasabi. Wow! Galing! Gusto ko man yan. Wow! Ganon! Okay, di man yan ko. E di ikaw na. Ganon! Galing! Sir, Wow! Ganon! ang payo. Well, that is what you thank athletes. You've been cooking all day. Let's start off the dinner with a cheer. For our cheerleader. Uy, yun, sinasarap na. Fresh from my wine with the cheddar. Sugar and nice to get gasoline. You might want to let that breathe. So nice to all be together again on Thanksgiving. And joining us, our guest of honor, Thomas Wright, who lived last year's fun sitting in his mansion. Now, we're all going to go around the table and say what we're thankful for. You're all live, so choose your words. Sino sa tigano sa mga nainot maglog sa grocery? Most appropriate, thank you. Go first. You see, this is your video that inspired me to make my own. So get ready, Adam. Ah, doon sa mga pulis din, mag-ere mo. You're going to break the internet. No one appreciates novelty anymore. To go viral, you really need to hit people over the head. Right, Evan? Look at all those likes. Congratulations, Evan. You're a star. Now that I have your attention, you're probably wondering why you're still alive and they were also. They were just greedy. What do you mean? You're the VIP. It wasn't enough to get in the store early. You had to taunt everyone outside to show them how special you were. Ano Well, talaga? once Sarado the pa nga, video hindi goes na viral, punta. everyone will know how special you are. Too bad you won't be alive to see it. This will be the most famous Thanksgiving dinner since 1521. And every year people will watch this video and think of your greed and the people who die from it. Now, let's eat. Thomas,
Dignify you with love and light. Eh, Show me how thankful you are. Huwag mo pala ang paspas na magandang pagkaon so, Show me that you're dulion mo. or die. Dismaya to. Na! Sikatan mo kaya, ano man yung kagdakula palawas mo? Barber House. Wala kang cellphone, te? Uy, kakuya, nalugadan ka sa kamot. Pakawalan mo na itong tuwa. Wow! Galing! Wow! Kasabi ko. Galing! Wow! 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 Wala ba na siya ito? Yan ang mga so, ano ang police? So, ano yun? Ito sa police? Police car? Wow! Gagaling ko siya. Wow! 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 Ikaw yung dapat kipat upload ka mag-video. Talagang sa lang may kapit na badil. Hindi, magkatao. Naglawag pa din na nagkanap. Oton, na gano'n na ako back up. Dapat sa kutsi ko yung police. Eh, tayo dito. Wow! Kasi ba napalang Wow! Wow! ito sa inyo. Wow! The nerd! The nerd! Sabay ko talaga na naglayo kami. Wow! Ito, bigyan mo lang. Pero, duman sa kami. Wow! Galing! Ito si Daddy na. Wow! Wow! Grabing mental torture. Hindi ko nilang kung nabuhay ko pag muna. Wow! Wow! Ano na, sad daw. Wow! Sa bagay na, kung panting.
sasali sa forest na lang. Pero yan talaga nang magdadaan siya sa pulis na yun. Ganun sa office sa ng episode. Wow! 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 Galing! Natamang ba kaya naman magdadaan? Galing! Wow! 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 Galing! Amanda? Wow! Wow! Ay, so agong niya. Wow! Pero baka man since lang nagdadaan ako ng takot sa heart. Nag-aragawa. Balis pa na pala ito. Wow! Naka-live. Naka-live. Kinuha sa cellphone, hindi sa evidence. Galing! Ayun, nag-record na ako. Wow! Baka may injection yung tikyan. Natutok ka namin. Dali na! Tutok ka itak sa'yo, pakita. Ganon! E di ikaw na! Ganon! Pag ito tuloy na. Wow! Ito siya, Roy. Ganon! Ito nag-buhay. Palubuson. Yung nakasakay si Tick.
Sabi mo sa lang tanong ito, gusto ko sa Wow! Para din yung kailigin ito. extra man sana. Pero, Masarap sana yung lambat. Wow! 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 hindi pa kayo rin po ano. Ganun! Ganun! Wow! Wow! Galing! Kaya sana kung di ka pa mag-ato, nangyari. Ano, di ka pa tapos? Wow! Wow! 2 hours ka na. Wow! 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 Biwi na, biwi. Wow! Wow! Ay, nag-delete na ako.